Hi guys! Ayun, so kamusta kayo? Welcome back again to my channel. So, ayun na nga, medyo natagalan yung paggawa ko ulit ng mga video lessons, mga science-related video lessons. Since um, it took me 2 years to adjust to my new environment. Lumipat kasi ako ng ibang institution. Ayun, so that's the reason why nag-stop ako doing content. Kaya medyo natagalan yung paggawa ko ulit ng mga topics or mag-discuss ulit ng mga topics. Anyways, na-miss ko kayo. Na-miss ko kayong lahat. So, maybe you're wondering bakit ko pinagpatuloy, ano? So, one day kasi, upon scrolling my YouTube channel, nagulat ako and I feel so happy and flattered as well and grateful. Kasi kahit isa, dalawa, tatlo man lang yung mga nagko-comment or nakaka-appreciate, nakakataba pa rin ng puso. So sabi ko, masaya, why not pagpatuloy ulit no ang paggawa ng content? Kasi masaya na nakapagbibigay ka ng at least kahit konting information and nagkakapag-impart ka ng knowledge sa iba. So ayun, hindi ko na patatagalin pa. Gagawa tayo ngayon at magdi-discuss ako ng bagong content about science or about biology. So, sa mga bagong viewers at sa mga bagong subscribers na parating, ayan, kung hindi nyo pa alam, I am a biology teacher. So, I'm teaching biology-related topics. Kasi I believe na there are topics or contents na medyo mahirap talagang i-process at mahirap talaga siyang i-familiarize. Since mga medical terms yung pag-uusapan natin sa science at this. So now, I will discuss to you a very interesting topic. Mag-explore tayo about human anatomy. So maybe, most of you are wondering, paano nga ba nagfo-flow yung blood away from your heart and back to your heart? That would be our topic for today. So fasten your seatbelt and let's explore. Ayan, so meron akong inihandang visual aid for you guys. At syempre para sa akin, para mas mapadali kong ma-discuss yung content. Ano na yun? Taran, hiniram ko lang to sa co-teacher ko. Anyways, before we explore the flow of blood from your heart and back to your heart, kailangan natin munang i-discuss yung mga very important concepts or terms para mas mapadali ninyong maintindihan yung pag-flow ng blood. So, as we all know, we have types of blood vessels, diba? Specifically, meron lang tayong tatlo, pero if we're going to look at, or if we're going to look deeper, meron talagang 5. So, as we know, meron tayong blood vessels. Ano nga ba yung mga blood vessels? Ito yung mga tubes. They are the carrying vessels, ayan, ng blood. Okay? So, meron tayong veins. Blue yung nakikita nyo dito sa ating illustration para malaman ninyo na ang veins are mostly, ang kanyang kinikarry na blood is deoxygenated, meaning hindi ganun maraming content yung oxygen. And arteries, ayan, arteries, they are very thick since they carry oxygenated blood or they carry oxygen-rich blood, and the capillaries. So, kaya siya naging 5 kasi yung veins ay meron pa siyang mas maliliit na branches. Ang tawag doon ay mga venules. And the arteries, ang tawag naman ay mga arterioles. And sa venules and arterioles, doon nagko-connect ang ating mga capillaries. And I believe, alam niyo yung mga capillaries natin, di ba? They are the tiniest or the smallest blood vessels that we have. Okay, again, meron tayong 5 na ngayong types ng blood vessels. The veins that carry deoxygenated or oxygen-poor blood, the arteries that carries oxygenated or oxygen-rich blood, and the capillaries, which is the smallest or the thinnest blood vessel. Ito talaga ang in contact sa ating mga tissues or sa mga body tissues natin, sa mga cells. The venules, ito yung mga branches ng veins. The smallest veins are called venules and small arteries are called arterioles. That's it. Alright, one more thing, kailangan din nating tandaan, ito, para mas makatulong sa inyo. Ginawa ito, actually wala namang blue na valve talaga in reality, pero nilagyan lang yan, colorized lang siya, para mas
ma-associate natin na itong vein ay nagkakandak or siya yung valve na dinadaluyan ng mga oxygen poor. Ayan. Oxygen poor blood or deoxygenated blood. So, tandaan natin most of all the veins na meron sa katawan natin, sila yung nagkakandak ng blood pabalik sa puso. Ayan. Tandaan natin, pabalik. Ayan. Vein. Dapat B talaga yan. So, kailangan lang, diba, mas ma-associate natin. Pabalik ito sa puso. So, yung artery naman, sila yung mga largest, mga thick sila ng mga blood vessels kasi nag-carry sila ng oxygen-rich blood or oxygenated blood. Ito yung from our heart. Ibig sabihin, yung mga blood na galing sa puso, sila yung nagkakandak to the rest of the body. And as you can see here, diba, ayan, connected yan sila. Tayo ay closed ang circulatory system natin kasi since ito ay, ang ating mga capillaries ang nagko-connect nito, magka-connect yan silang lahat. And ito yung in contact with our cell. Ayan, dito talaga nangyayari na yung exchange of gases as well as nutrients and other molecules. Siyempre, we also need to know yung parts ng heart para malaman natin kung saan talaga siya dumadaloy. So, of course, ito yun. Medyo talagang maraming mga terms, na kailangan natin i-explore. So, magsisimula tayo, una, syempre, dito sa labas ng puso. So, our heart is alam natin, ito ay parang cone shape, diba? Cone shape organ. Ano nga ba ang function ng heart? Siyempre, this is just to pump blood, okay, away and back to the heart. Ayan. Now, so, meron tayong mga iba't ibang figure here na kailangang i-master. So, makikita natin, a cone shape ng heart, meron itong mga nakakonect na mga blood vessels. May mga nakakonect itong mga blood vessels. So, etong pulmonary veins, the yellow one here, nakita natin, pulmonary, it is associated with your lungs. So, ito ay connected sa lungs natin, kaya pulmonary. So, pulmonary vein, connected siya. Ano yung kinikarry niya? Siyempre, it carries what? Oxygen-rich blood. Ito lang yung the only veins that carries oxygen-rich. So, paano nga ba? Siyempre, from your lungs, habang nagfo-flow you doon ng ating mga blood, kumukuha sila ng oxygen as we inspire and expire, diba? Or inhale. So, it will go here sa ating puso, sa loob na ng ating puso. Our heart is composed of two chamber. Dalawang receiving at dalawang pumping. Okay. The receiving chamber ng heart natin is called atrium. So, merong right and left atrium. And then, meron din tayong pumping. Or sila yung nagko-contract para ma-push yung blood away. Or, from the heart, the rest of the body. Ang tawag doon ay ventricle. So, meron tayong right and left ventricle. This one and this one. So, unahin natin. Halimbawa, galing. So, ito yung right atrium, the receiving chamber, and the pumping chambers are the right and left ventricle. Then, yung blood, galing halimbawa sa left ventricle, pupunta ito sa aorta or aorta. So, the largest artery na meron tayo sa katawan natin. Dito na nakakonect ang mga blood vessels, sa punta na to sa ating mga cells, sa iba't ibang parts ng ating katawan. Okay? So, meron ba tayong as you can see, meron mga valve na involved. Bakit may mga valve within our heart? Para ma-prevent yung backflow. Okay? Para hindi na bumalik yung blood. Kaya, pag halimbawa, dumalo itong blood, dire-diretso na yan kasi meron na siyang valve na nagpiprevent sa kanya. Ano ba bang kailangan yung tandaan? This one, the superior vena cava and the inferior vena cava. So, itong superior and inferior vena cava, ito yung mga veins na, pag inferior, ito yung mga galing na blood sa ating lower extremities, ibig sa ating paa, sa ating mga legs. And then, ang superior vena cava, mostly, ito yung mga nagkakandak ng blood galing sa brain or sa head. Ayan, sa ating ulo, and then, papunta yung sa heart, sa upper extremities. Okay? And ano pa bang meron here? Pulmonary artery. Ito naman yung
This is the artery that carries oxygenated. Papunta na yan then to the rest of the body. I mean, this carries yung pulmonary artery, this carries the oxygenated blood. Papunta ito sa ating lungs. Yung way niya, yung arrow na ito, papunta sa lungs. So, para kumuha ulit ng oxygen. Okay? Again? So, separated ito, itong part na ito ng heart natin, tinatawag na septum. Okay? Ito yung separate between the two chambers. The receiving and the pumping chambers. At syempre, mga blood vessels na, ito yung mga nagko-connect na to the rest of the blood vessels ng ating katawan.